Yep, pen stand. And ayan. Let's say hi to everybody first. Hello everybody! Hello mga my loves! Hi sa mga KKK family na nandito ngayon. As you can see, andito po tayo sa condo ni Mr. B. At gusto daw niya mag-live sell ng mga kanyang mga paninda. Sinamahan ko kasi baka naman sabihin niya siya yung sama ng sama sa akin. So para walang talak na ganon, di ba guys? Wow! Baka sabihin, ikaw sinasamahan ko, tapos pag ako, baka ganon. So, Thank you. Oh, that's very thoughtful of you. kala ko gagawin mo. That's very thoughtful of you. Yes! At least di na siya sinasampal. Ganyan na lang. Hello. Sound effect. Okay. Wait, wag yan. Wag yung... This one. Not for this one, bonus na lang. Ano ba? Ikaw, check. May mga Ano? live selling ka? Ako konti lang. Konti-konti lang nilandala ko. Eme lang ako. Go! Laban mo na. Laban. Okay. Simula ka na po. Alright. Let's wait till we get to 8,000. Let's start sa 8,000. Kamusta muna natin yung mga tao dyan. Hello everyone from UK. Congratulations, Mr. B. 3 million na po. Wow. Kung gusto mo yung ikaw yung comment. Thank you everybody. And syempre thank you, Chick. And thank you, Katie. Where's Katie? Parang gusto ko to dito. Para mabilis. Siya yung controller. Parang dapat pala may ibang taon taga gano'n, no? Actually. Si Katie. I did. Oh, naaliw sa mga pinipindot. Ayun, 8.5 na. Ayan na, 8.5 na. Alright, guys. 8.6 na. So we're gonna continue our live selling of yung mga pre-loved items. And gusto ni Pablo si ano. Pablo! Kita mo yung ginagawa. What are you doing? What are you doing? Okay, what do you guys want first? Gusto niyo pants? We're gonna start with men's. Yung men's ko. Men's ko. May mens ka? May mens pala siya, guys. Okay. Di ba mas maganda meron magkocontrol, no? Meron. Ang pangit ng tatawa. Dapat hindi halata yung ganyan. Dapat... Ha? Hindi, okay Ay, lang. ikaw? Wag na. Mag-joke ako, tas ganun. A major. Ay, Di ba? mali. Natatawa ako. Chris, ano ba? Nakatawa naman yan. Yung gusto mo tatawa ka, tapos pipindutin mo pa. Okay. Parang mas bagay nga dito to kay ano. Okay, cat. Ayan, Ayos. cat. No, Para, no, no. ang pangat kasi, We have a controller. Para din niya na ako ano yun eh. nakakatawa kasi yung pumipindot ah. Uy, 10K na oh. Yay! 10K Okay. na tayo guys. Anong gusto niyo una? Pants, t-shirts, or jackets? Paki-comment down below, guys. Kahit ano na. Hindi, we have to ask them what they want. Okay. Yeah. Si Joseph nandyan. Hi, Joseph! Sino yung Joseph? Joseph Bongkat. Ay, ayun na naman yung ano natin, minor. Hi, Joseph! Ayun na yung minor. Mama Dong. Hi, Mama Dong. Alright. And... 10K na. What's that? That's Ano? awkward. Oh, okay. Okay, 10K na, 10K. Oh, 11K na. 11K. Go. Alright. Okay. So, let's start with pants na lang. Okay? Ready? Paano hindi mo siya magaganon? Ito. Alam ko na gagawin mo. Guys, oh. Okay. Paano? We're gonna start off with Ara. Za. Zara pants. Parang skinny jeans siya. And we're gonna call this Zara Pants 06 for Ay! Joke! Ano ba? Hindi ko alam.
For 1,000 Can I pesos. comment, can I say galing ni Katrina Halili? Oh, sure. naman. Ay, Para hindi ako makilala, sabi ko, baka makilala ko, anak. Huwag sabi ko, na. hindi ko kilala yan. No na, anak. I love you. Pwede, pwede. Sige na, sige na, I think ang galing. pwede. Hindi ko po kilala yan. Sino po yung mga artist? How about Papa? Ang galing. Hindi ko din kilala. Si mo, ang galing ni Katrina Halili? Ganon? Ang ganda naman yan. Sino anak niyan? Go, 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 go. Okay. Pants 06. 1 kiao. Size 30. Pants 06. Zara is the brand. Size 30. 1 kiao. Mine pants 06. Wow, 12.5 na tayo, guys. Alright, we got people from Norway. Thank Hello you to sa mga Norway. nagpapadala ng stars. From Rizal. Thank you sa nag-sponsor sa amin ng food. So may pagkain po kami today. Maraming salamat. I love you. Diyos ko naman, magugulatin din talaga yung mga kasama namin. At syempre guys, available ang ating Katie's Bar. yeah.